Ay, nagbabalik po ulit ang Iloganda, of course. Napanood na ninyo. Oo, super loves ka, te. Oo. Napanood ninyo ang Excelsior The Explorer ni Murphy, di ba? Nakaka-lurky. Ang layo ng linakad ko dun, galing ako sa Santa papuntang Narbacan. Exercise yun, gag. Kasi ang dami kong pinagtanungan kasi hindi ko nga alam yung place kung saan matatagpuan si Noah Jose at saka ni Paolo. Tapos nung nakapunta na ako doon, in-interview ko na sila. Pagod na ako at saka parang pawis na yung foundation. Pero in fairness, very worth it kasi na-interview ko naman yung mga celebrities. So, di ba? Bonggang natin. Na-interview natin sila. Ayan. So, but sana po sa next season naman, mas marami pang Senador de Explore. Baka who knows, diba? Kung hindi lang ako yung mag-Senador de Explore, baka mayroon din segment si Jet. Tapos nag-segment ni Jet, parang sa outer space naman siya. Kasi lagi naman, kasi sa studio lang, sa set lang, super outer space. Pag sa outer space lang naman. Ayan, so, baka abangan na mga viewers natin. Hindi malayo. Kung lalabas ako, at kung hindi siya lalabas, magsaya tayo. Correct. And of course, nagpapasalamat po kami sa Copyright Vegan City. Of course, don't forget to drop by and have a coffee. Or pwede kayong kumain ng nachos, super sarap. Yan po mga kaibigan. Ito na po nagtatapos ang aming last episode for this season. Abangan niyo po yung mga susunod na episode na ihatid namin sa'yo. Sa inyo pala. Sana mo rin katuwaan pa, and of course, bagong lahat. Siyempre, parang sad ka naman. Pinilagyan mo ng energy. Hindi ako sad kasi pagkatapos nito, mag-earn pa kami ng episode kaya hindi pa mawawala itong kasiyahan. So, at the same time, sa mga viewers lang siguro, parang makikita lang nila, replay lang mula episode 1 hanggang sa dito. Pero kami tuloy-tuloy pa rin trabaho. Tuloy-tuloy pa rin ang saya. Of course. Diba? Tsaka dapat abangan ng mga viewers natin kung ano pa yung mga nakaka-lurking gagawin natin sa next season. And of course, Project Rainbow will be aired next season. Wow! Diba? You must kaya dapat just go mag-vote lang kayo ng votes sa www.stayingcenter.com. Mag-vote kayo doon. Don't forget, guys. And of course, I would like to thank my sponsors before we go. Ikaw, pag ako ititira ko ko sa'yo. And of course, I would like to thank Dr. Flandes, Flandes Optical Clinic, si Doc Job Flandes, located at number 62 Quirino Boulevard, Vegan City, or you can call 722-1795. And of course, Mary Pauline Salon and Spa by owner by Ma'am Evelyn Aninag. Hi, Ma'am! And of course, the staff ng Mary Pauline, located at Bonifacio Street, Vegan City. You can call 722-8020. And of course, Ihawan sa Kawayan, owned and managed by Gina and Cardo. Hi, Ma'am Gina and Sir Cardo. And of course, Bitoy. Love you. Charot. And of course, Vicky Hana Salon, located at Salcedo Street, Barangay 3, Vegan City. Owned and managed by Vicky De Guzman. And of course, hi to Dexter. You can call and text 0915-775451. And of course, sa mga nagpapag-great. And of course, my family. Hi sa Puerto Caballero, Locasur. Sina Mama, Papa, Annie, Lele, and Ate Michelle, Simon, and the kids. And of course, happy birthday to my niece, si Megan Alicia Hopkins. Ayan, happy birthday. Nag-text namin si Mama Evelyn. Sabi niya, mamaya punta kayo ni Jet, magpamassage kayo dalawa after taping. Thank you po! Of course, mamaya dyan kami. tayo. And of course, I would like to say hi to David Salon and Iris Antiporta. Hello. And of course, Delmar, Kuya Delmar, kay Ate Jana Roxy, and to the Gagger Boys. Hi. Kay Kuya, yung mga cameraman natin. Hello. Thank you si Kuya Mark. Ate Faye, our producer sa Project Rainbow. Hi. And of course, kay Raquel and Mercy sa Coffee Break. Coffee break? Coffee Break. And of course, kay Kuya Robin Real Bean, owned and managed by Kuya Robin. Hello. Thank you so much sa mga... Nauna yung pangalan, tapos yung owned and managed. Oo, tapos yan. Mga nachos, super sarap. Punta kayo dito, guys. And of course, thank you so much to Mother Rafi for my gown sa Project Rainbow. Thank you. Kay Mother Marlon Suero, hi. Kay Mother Ian. And of course, Paul, Brian, and Jaron sa RRJ.
Hi boys, mga cutie boys sa RRJ. And of course, Daniel Pascual from Australia. And of course, kay Yuka, nagpapaglits, di ba? Yuka. Tapos si Jennifer Daos from Facebook, nag-hi siya. Kay Roger Amistad, Ems Marino Raboy. Take your time. And of course, belated happy birthday to JB. Kay Kuya Jedy, belated happy birthday. And of course, kay cousin Tommy from Dubai, belated happy birthday. Si JB sa September 13, si Jedy kay Kuya Jedy sa September 11. Tama ka. Kay cousin Tommy sa September 2. Kay Marie, September 3. Belated happy birthday, oh. Happy birthday to Kuya Sed, September 24. Diba? Direct. Ano, saan tayo direct? Charot. And of course, kay Jaron and Ian sa September 30. And of course, kay Rosel and Bitoy, happy birthday. Advance, happy birthday. Happy birthday. Sa September 29. Oo. Ayan. Tama siya. And of course, may nagpapaganon sa akin kanina. Birthday niya. Birthday niya sa September 16. Oo nga eh. Ayan. Sabi niya, ayun na yun? If you hold them together. On your birthday, I would make your dreams come true. I would. But for now, let me share you mine. My dreams came true the moment I met you. Happy birthday, mahal ko. I love you. By Everett Rabon. From to Glazel Benson. Happy birthday, Glazel Benson. And of course, I would like to thank Core TV and staff. Thank you so much. Gusto kong dami kong sabi. And of course, like our page, Facebook.com/CoreTV10. Of course, my personal page, Facebook.com/Iloganda. And of course, follow me on Twitter, Twitter.com/Iloganda. And of course, Instagram, follow me at Jet20 1020 10, 30, 40, 50, 60, 70. Ayan po. And of course, don't forget to vote for your favorite queens at www.stayingcentered.com. Project Rainbow. Ayun lang. Hi, girls. Ikaw na, Murphy. Okay na? Akala ko ba na ang sarap ng nachos and fairness? Naubos! Siyempre, siyempre tagal-tagal mo naman kasi binati mo naman kasi lahat. Ayun, no? Gusto mo pa? Ano yan pa mga kaibigan, no? Color. Ayoko na. Ano yan? Ha? Plato. Nakita? Color. Okay, di ba? Ikaw na. Thank you, Ang Lord. dirty. Ang dirty, ah. I-air nyo to, ha? I-air nyo Thank to. you, Lord. Bakit? Masama bang mabusog? Pwede. Sarap eh. Ma'am, thank you ah. Sarap eh. Ayan, of course. Oh, di ba? May energy na ako. Sarap niyo naman talaga ng bogang-boga. Of course, first of all, gusto kong batingin sa family ko, Mama, Papa. I love you so much. Sa lahat ng mga taga San Vicente na nanonood dyan. Ayan, thank you so much sa panonood nyo ng Iloganda at mga sa pag-appreciate nyo ng bonggang-bongga. And of course, sa G5 family, I miss you so much. Sana po abangan nyo. Isasayo po ako sa Twilight. Ayan, yung pinakamalaking dance event ng Bigan City. Ayan, I miss being G5. Ayan. Charot. So, of course, and to all my friends from San Vicente, ayan po. Friends from FB, hindi ko na po kayo mababati ng isa-isa. Batayin mo isa-isa. Hindi, kasi we're running out of time. Baka naman, baka tumayo ka na naman. Hindi. Batayin mo isa-isa. Hindi, wag na. And of course, to Kuya Josh Aguinir of Afterglow. Ayan, Kuya Josh. Hi, Kuya Josh. Sinasabi mo, update mo sa akin, bibilagad ako. So, to Rialvin family from San Vicente, ayan, thank you so much. Ay, may kapilido siya si Kuya Robin Rialvin. And then, Kamag-anak mo? Siguro, tagasan ko si Kuya Robin. San Vicente ka, di ba? San Vicente, di ba? Rialvin family. Saan po? What part? Doktor, Bin, Uncle Ed. Ay, Uncle Ed. Iya, Uncle Ed. Oo. Papa ng engineer. Pag-alaro doon. Oo. Yung papa niya po, napakabait po yan. Saka yung mama niya. Ayan, so sa Fabillaran family of Cabaruan, Bigan, especially Jomar, yung SK chairman po dyan. Ayan, hello po, Manzano and Ferrer family of San Julian. Ayan, magandang araw po sa and of course, sa Ate Jana, to Ate Roxy, Kuya Delmar, to Bitoy JB, Sir Derek, Chef Sam, and of course, kay Direk Said, I miss Chef so Sam. much. Ayan, kay Ate Barbie ng Gipis Staff and po sina Kuya JD, si Thank you so much. Ayan, si Kuya Mark Paparoli and Kuya Richard, ayan ang sila. Ha? Jed. Oh, di ba? Ang dami kasi Jed, JD, Mark, ganito, di ba? Ang dami. Ano ba yan? Ayan, of course, Ma'am Rochelle, we miss you so much. Come home now. Oh my God. Ayan, yes. So, sa mga sponsors namin, ayan, kay Dr. Job Plandes, maraming salamat po. Always taking care of our eyes. Ihawan sa kawayan to Ma'am Gina. Ayan, Mary Pulin Salon and Spa.
Ma'am Evelyn Aninag Ragunton. And Ma'am Evelyn Ragunton Aninag pala and Sir Tyron Aninag. Thank you so much, Sir and Ma'am, for always making us beautiful. At mamaya po ay ini-invite mamaya po ay ini-invite po niya namin kami na magpapamassage na mamaya sa parlor na. Ang daming services doon na pwedeng i-render nila. Napakagandang services. Ang sarap ng massage nila, no? Oo, may lasa. May lasa. Alam niyo po, si Ma'am Evelyn po, parang pag nakikita niyo sa daan, parang napaka-taray niya, di ba? Pero sila po napaka-down-to-earth. Hindi, kahit ano, parang sasabihin ng iba na parang, ay, baka mataray ito, parang ganyan. Ako din, first impression ko, baka hindi siya palapitin, ay parang hindi siya mahilig sa mga kahit sinong tao. Pero si Ma'am Evelyn po, napaka-down-to-earth, napakabait po ni Ma'am Evelyn. Punta kayo sa Mary Pauline, super mura pati si yun. Kuya Tyron na napakabait din yan. Okay, so nagpapabati rin si DJ Sabillano. I met him at the Legacy Super Club. Kaya siya ang unang nag-approach sa akin. Sabi niya, gusto niya daw yung show natin. So hi to DJ Sabillano. Hi, happy viewing. And to all shows of Core, ayan, maraming salamat po sa palagi pong pagsubaybay ng Core. Ayan, especially to our show. And of course, hindi lang sa show namin dapat abangan niyo po lahat ng shows ng Core. Kasi sabi ko nga na kahit hindi po namin alam na kayo ay nanonood ng Core at kayo po ay tinatangkilik nyo ang programang Ilocano, dun po napapakita natin na mayroon pa rin unity ang isang taga Ilocos. Tama at Barbie? Yan, so maraming salamat. Or nagle-lecture lang, no? Okay, oo. Okay, anyway and anyhow, maraming salamat sa panonood nyo ng aming show mula episode 1 hanggang sa episode na ito at sana po ay subaybayan nyo pa rin po at abangan nyo pa rin ang susunod na aming gagawin sa next season ng Iluganda. And of course, sa Coffee Break Vegan, to Mr. Robin Realulim, ay maraming salamat for that. Oo, sa mga staff nila dito na lang dito. Ayan, sa Project Rainbow na sabi na ni Je na ito na papalabas na po next week. Next season. Ayan, so ano pa ba? Baka may nakalimutan ako. So, sa mga dati nagpapabati, hindi ko na po kayo mabati ng isa-isa kasi we're just running out of time na po. At sa mga previous na lang po, doon na lang po nag-gawin natin. Okay, so gusto ko i-promote ulit, give din sa mga supporters. Sa mga supporters po namin na parang lagi pong nandiyan at lagi pong sumusubaybay at lagi nakaka-appreciate sa amin. Maraming salamat po. At huwag niyo pong kalimutan, i-like ang page ng Core by simply logging on to www.facebook.com/CoreTV. Of course, sa aking page na www.facebook.com/SkyFlexMurphy. And of course, you may follow me on Twitter at Mark Perinante, yung page mo na sabi mo na kanina. Ayan, to Sarah Jane, to Nicole Sarah Jane Bringas, and Maria Reza. So, lagyan po sila sa baba. Hello! Ayan, so ano pa? Wala na. There you have it, guys. And of course, magkita-kita tayo the next season ng Iluganda. Of course, I'm Jen. And I'm Marty. I will going to miss you guys. Yes. So, guys, bye! See you soon! Ang sarap ng nachos. Wala na. Inibus ko.